Hi guys, for this video, i-review natin yung nabili ko sa Shopee. Shoutout nga pala kay Jensar, since si Jensar yung nagturo sa akin na bilhin to sa Shopee. Mas gamit po ang item na to sa may mga sasakyan, motorsiklo or bike. Ito po siya, nabili ko ng 500 pesos lang sa Shopee. Ayan. Ito po ay portable compressor na pwede nyong gamitin sa mga sasakyan nyo o sa motorsiklo kung sakasakaling nasa biyahe kayo at accidentally na flat yung gulong ng sasakyan nyo. So, what's in the back? Of course, yung portable compressor na may wire na 2 meters yung haba. Ayan. At saka connector wire. And of course, yung manual. At saka yung mga pins na gagamitin natin para i-connect yung connector wire from the portable compressor papunta dun sa gulong. So i-try po natin siyang ikabit. Ayan. So subukan po natin siyang gamitin kung effective. Saksak ang wire ng portable compressor sa car charging port at dapat umilaw yung indicator niya. Ayan. At ikabit na natin siya sa gulong. Antayin yung tunog ng tire valve o galing din sa balbula ng gulong. Ayun. So subukan nating panda rin. Isa sa nagustuhan ko dito guys, kung napapansin nyo may meter gauge siya. Susukatin niya yung pressure ng hangin dun sa gulong ng sasakyan nyo. So from the moment na naka-on na yung portable compressor, automatically susukatin niya yung current air pressure ng gulong mo. At para din alam mo kung tama na yung pressure ng hangin na nadagdag dun sa gulong. Tanggalin lang kapag okay na. At ito yung itsura niya guys ng malapitan. Switch niya may 1, 2 and then sa gitna yung power off. Yun lang guys, maraming salamat. Sana'y nakatulong. Pa-like and share naman po kung nagustuhan niyo yung video. And pa-follow na lang din po for more videos to come. At doon nagtatapos ang aking video. Yun lang po. Daghang salamat. See ya!